나는 고맙고 왜 나를 믿어줘볼까 오늘 노래 오세요 난 나고 봐봐요 Oh baby just touch my body Don't need nobody I'm with you You're my one and only ibang babae ay di kayang sumabay ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay Oh baby just touch my body Don't need nobody I'm with you You're my one and only Sir Mark, hello naman dyan sa'yo, Sir Mark. Kumusta naman tayo dyan, Sir Mark? BG na sa work boss. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Sir Mark, mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Mark. Welcome sa aking live streaming. Puso ni Jeans Channel, ayun. Ulo, magsipasok ka na naman. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Mega love shoutout host Harang. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Thank you for keeping me in your background, Sir Mark Jacos. Kamusta naman tayo dyan, Sir Mark? Ma'am Jeans, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jeans Channel. Welcome din po sa aking live streaming. And si Sir Mark Jacos, thank you for keeping me in your background. And the rest of you guys, four wonderful people in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. And thank you for joining my live streaming. Here na me, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Musta naman tayo dyan, Ma'am Jeans? Nanalo ko ba kagabi? Kay Ma'am Jonah? Sir Mark, di mo ako pini-PM. Nanalo ka ba, Ma'am Jeans, kagabi? Kay Pri? Tumingin ka sa akin nga ay matik na Pero pinanagkati pupido sa pulna sa bulka Yung mga lakad niya ay grabe talaga Pag umikot siya sure maaakit ka Dagdag na dyan ang hindi niya Proteinin ka pa niya Sure na finish ka Okay lang sir, pahinga holiday kasi dito Hong Kong. Bakit? Anong holiday ba ngayon? Beng Carbonell, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng Carbonell. Babalik din po natin na kaibigan yan si Ma'am Beng. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Beng. Welcome din po sa aking live streaming. Anthony Paul TV, mga talentado guys, diba? Si Sir Anthony Paul TV, Tamsak Boss Uragon. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Anthony Paul TV. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you for that sweet Tamsak, Sir Anthony Paul. Harana piano version ko po. Sana all. Pwede ka bang i-flex? Pwede ko bang i-flex, sir? Baka naman, Baka okay lang. Premiere pala. Kailan ba to, sir? July 2, 8:30 p.m. T1. Ayan. Ilagay natin kay Nightbot, sir, para naman matamsakan natin. T1, guys. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Anthony Paul. TY Pubo sa pag-flex. Ayan. Much love. Ayan. Much love, boss. Ayan.
Kala ko ano yon, premiere pala. T1 guys, T1. Pre, kumusta naman tayo dyan, Pre? Oy, hindi ako nanalo kagabi. Mega love shoutout dyan kay Pre, kay Ma'am Jonas Salundaga. Ang aking kaibigan, na hindi man lang pinapanalo ako. Hindi ata kami magkaibigan na itong taong to eh. Ewan ko na lang. Mega love shoutout naman dyan kay Pre. Welcome back sa aking live streaming, Pre. Si Ma'am Jonas Salundaga. Si Sir Mateo Apostol, BGBD Sir Host. Alert level 3 ang Taal. Any moment po evacuation kami. Mauna ang wife ko at pamangkin pero di kita iiwan. Wow naman talaga, Sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Sir Joel's, tawag dito. Ingat-ingat kayo dyan. Kahit paano, Sir, you have to you have to evacuate also. Okay lang naman yung mga yung mga material na bagay. Basta ikandado mo lang sa bahay ninyo. And basta secure po lahat kayo. Ganun po yun, sir. Si Sir Joel's Finest is in our live streaming also known as Mateo Apostol. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Mateo Apostol. Welcome back din sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys nandito sa atin. Lego Builders Gamers. Hello. Ayan, sabi ni Lego Builders. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman pwede na siyang makipag-build up, diba, ng kanyang Lego dito sa ating live streaming. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Lego Builders Gamers. Welcome din po sa aking live streaming. Nuwising Reboot Makatol nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Nuwising Reboot Makatol all the way from Hong Kong. O diba, holiday daw dyan sa inyo, ma'am. Ay, Singapore pala, si Ma'am Nuwising. Welcome back din po sa aking live streaming. Keep it simple. Survival. Mega love shoutout to you, Kiss. Keep it simple, survival. Welcome back in my live streaming also. T1 dan Tamsakdan, ayan, sabi ni Ma'am Jeans channel. Ma'am Jeans, bigyan kita 1WH, ayan. 1WH, ma'am, noted po. Guys, T1 guys, baka naman. Oy, pre, di mo ako pinapanalo. Ingat po kayo dyan sa talo. Oo nga po, how are you all? Okay naman po, okay naman. Huwag kang mag-alala, di din ako nanalo. Tayong di nanalo. Kailangan talaga manalo ka. Sir Art Francisco Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art Francisco Channel. Sir Art, na-miss kita. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta naman yung kajutsan natin? Okay, kaibiganan niyo ito, sir. Guys, si Sir Art Francisco Channel. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also na hindi ko na nakita ng live stream. Salamat po host at Ate Nuwising sa concern. Oo nga po, sir, ikandado mo lang, sir, sa inyo. Just make sure na safe ang inyong mga gamit sa bahay. Tapos lumikas na rin po kayo. Kami dito, sir, sa Albay, kapag sinabing alert level 3 ang Mayon Volcano, automatic yan, automatic. Lahat ng mga PNP, lahat ng Army is nakadeploy agad. Anytime kasi, na kapag nagsabi yung, ano ba yun? PBOX, ayan, PBOX ang tawag doon. Philippine Volcanologist, basta may ganun yun. Oo. Pag sinabing i-relocate na kabas, ay lahat, i-evacuate na lahat. Lahat sila is i-evacuate naman talaga. Miss you, sir. Di na ako nag-whitey kasi Sir Uragon. Laylo na ako. Sana all. Naglalaylo. Cell Life TV host, patamsak premiere ko. Salamat, sabi ni Ma'am Cell Life TV. Sige po, ma'am. Pwede pa baba, ma'am. Sir Uragon, patuslok din po ako ng aking premiere. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Also yan, si Ma'am Mariana Channel all the way from Bicol. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Mariana Channel. Thank you also for joining my live streaming. Na meron ding premiere. Ilagay ko muna, guys. Bangus steak. O, diba? Sarap naman na ito. Nakatulo laway. Uy, pre, ano yan, pre? Ay, may mayaman. Bakit? Ano nangyari, pre? Bakit, pre, nagpapakulay ka dyan, ha? Ay. May wala kang ibinigay, no? Napanalo, no? July 2, 7:45 p.m.
Tito guys, Tito, ayun. T1 Tito. Bundokers Pack. Oh. What is Kajutsan host Kajutsan? Kajutsan. Ano Kajutsan? Hindi ko rin po alam, Ma'am Beng. Guys, baka hindi nyo kaibigan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter na si Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga. Nagla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Ayun. Pagkatapos ko guys ng aking live streaming si Pri. Nagla-live streaming yan. Kung hindi nyo pa kaibigan yan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Road to forever yan. Sana all. Pri, thank you for that amazing super chat, Pri ha. O hindi ko na ano yung aking online banking. Paano kaya yon? Anthony Paul TV, thank you po. Ayan, sabi ni Dana po. Ayan, sabi ni Anthony Paul TV. Sir Anthony Paul TV, bigyan kita ng 1WH. Ayan. Sino pa ba? Pre, thank you for that amazing super chat, pre ha. May wala kang may hindi ka ipinamigay no. Sinuper chat mo no. Panalo na. Yeah. Dan po sa T1 Sir Uragon, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Noted po, Ma'am Mariana Channel. Mabigyan kita ng another 1WH, ma'am. T1 Tito guys, T1 Tito. Baka naman maluoy. Maluoy maawa. Nagup. Uy, pre, sabi ni pumunta sa akin si Sogo Hotel. I-send mo daw yung sa kanya. Ma'am Grace, nandito na rin sa atin guys. Si Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended monetized channel. Newly monetized channel yan si Ma'am Grace B Vlog na nandito sa atin. Ma'am Grace, kumusta naman tayo dyan? Uy, pre, nag-submit na ako ng video kay Ma'am Grace. Ma'am Cell Life TV, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Cell Life TV. Ma'am Cell Life, kunin ko lang yung mo, Ma'am Cell Life, ha? Kunin ko lang guys yung premiere ni Ma'am Cell Life TV. Ma'am, asan ba yung premiere mo, ma'am? Eto, katas OFW. Sana all. May katas ng OFW. May regalo si ma'am. Ilagay ko lang guys kay Nightboot si Ma'am Cell Life TV T3. Wait lang guys. Ilagay ko lang. July 1:10 PM. Ayan. Ngayon pala ito. T3 guys, T3 ba? Maluoy naman. Sige na. I am giving away 1WH sa bawat magtatamsak sa mga premiere guys. Kung may mga premiere kayo, sabihan nyo lang ako guys ha. BG lang ako sir, kakanta lang ako. Nauna pa si Ma'am Jonathan. Sinend ko na ewan ko kay Sogo Hotel, ba't di niya sinin? Oh. Sige. Sige. Bakit 1? Apat na, tag 224 at saka kay Ma'am Mother Sanet. Sige. I-send ko na lang. Ma'am Grace, sabi ni Pri, nauna pa si Ma'am Jonas sa iyo. BG lang ako sir, kakanta lang ako. Sana all kakanta. Guys, T1, T2, T3, baka naman. Konti lang tayo. Ma'am Atimon, hello naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Atimon, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Atimon? Hindi ako nakapunta ma'am sa yung live stream kanina. Nag-live stream ka ba kanina, Ma'am Atimon? Hindi ko tuloy na iwanan yung aking computer kay Ma'am Atimon Vlog kanina.
Hi, Grace B. Vlog, sabi ni Sir Anthony Paul TV. Yan guys, si Sir Anthony Paul TV, kung di nyo pa kaibigan yan guys, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan, si Sir Anthony Paul. Wala ba tayong papatamsakan, Ma'am Ate Mon? Power, please, Maria na channel, ayun. Kumusta? Hindi ba umuulan dyan sa inyo, Ma'am Marie? Sa amin maulan. Nasa labas pa ako. Oh, sana all. Nasa labas. May date. Powered by DJ Bongo Exclusive. Hindi ba umuulan dyan sa inyo, Ma'am Marie? Sa amin maulan. Kanina, lakas ng ulan. Nasa labas pa ako, sir. Oo. Kailan naman ang sunod na ano natin, pre? Na grand live streaming. Powered by DJ Bongo Exclusive. Magtamsak muna ako sa mga premiere. Napapasayaw ako sa tugma. Sige lang, ma'am. Sayaw ka lang dyan, ma'am. Ayun, lumakas ang sound. Ako nga po, mami. Luto lang ako, Sir Urago. Naka-BG po. Ayan. Sige lang po, ma'am. Sige lang po. Time check tayo. It's 7 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Pampawala ng stress. Bakit, ma'am, nai-stress ka? Bakit ba nai-stress ka, ma'am? Mukhang stress na stress ka ngayon. Huwag nyo ini-stress guys ang sarili nyo. Magtamsak na lang kayo dyan. Bigyan ko pa kayo ng WH. Yung mga nangangailangan dyan guys ng WH ha. I am giving away WH. DJ Rodsky, the best.
Pero nag-message sa akin si Francis Ryan Paas Ruizal. Si yon, si Ashuriken. Team Boyog. Ma'am Mariana Chan, Yana Yahoo, damihan mo ha. Oh. Nakaka-stress ang work. Wag mong ini-stress ang sarili mo sa trabaho. Ako nung nagtatrabaho ako when I was in Taiwan, hindi ko ini-stress ang sarili ko sa trabaho. Oo. Hinahayaan kong sila ang ma-stress sa akin. Ganun ang sikreto pag nagtatrabaho. Oo nga. Uy, pre, nag-chat sa akin si Ashuriken. Sabi kong pwede pa daw maklaim. Sabi ko mukhang hindi mo na makiklaim kasi yung mga wala doon is wala na talaga. Hindi na ibinibigay tapos kumukuha na lang ng mag-claim. Ano kaya ang dahilan? Bakit na maalam yun sa Ashuriken? DJ Rod C3, sabi ni Ma'am sa Live TV. Ma'am Dilmari Dorica, nagbabalik natin na kaibigan guys, si Ma'am Dilmari Dorica. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am Dilmari Dorica. Thank you for that sweet thumbs up and welcome po sa aking live streaming. Si Ma'am Lady Ross nandito rin sa atin. Mega shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Lady Ross. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Wow, magaya nga ang style mo sir host. Ang work ang may stress. DJ Rodski, the best. Oo nga, di na yon maklaim. Bakit na maalam yun sa YT? Hindi ko nga rin alam. Meron siyang last na post, si Ashuriken. Goodbye YouTube for now, sabi niya. Pakinggan nga natin kung bakit. I got an announcement and very important. I decided to take a day off. No, I don't think it's a day off. Like maybe weeks, maybe. I don't know, but like sometime O, diba? I've been tired at Ma'am Dilmari Dorica. O, diba? Na-miss kita, ma'am. yeah, I could decide to like upload just every 3 days, but what I mean is I'm just started uploading videos now in YouTube. But it doesn't mean I'm not gonna do YouTube again. No, I'm still gonna do it. I just need some quiet time for rest. And yeah, hopefully Magdi-day off daw muna siya. good rest. And I don't think it's just light. It's worn out. It just made me dark. Okay. Hold on, guys. Hold on. It's such a disgusting. Magdi-day off daw muna siya sa YouTube pala, pre. Yun ang sabi ni Ashuriken. So, Tapos plinaslightan niya yung mukha niya. Ganon. time of rest. Ah. Yeah, I could be a bit worried about losing views or subscribers, but I literally just don't really care that much. It seems like there's a lot of freaking people in this world. Like you can literally start to zero if you can. And yes, you can. Yung pala yun. Basta yun, ang dahilan, magdi-day off daw siya. So, Ma'am Nawising Reboot Makatol and Sir Mateo Apostol, thank you for keeping me in your background. Guys, Dantam Sak Tito and T3. Ma'am Lady Rose, bigyan kita ma'am ng 2WH ma'am. Ayan. 2WH, ayan. Silip lang ako saglit host, may work pa ako overtime. Sana all may overtime. Ma'am, galingan mo ma'am sa overtime
Oo. Ma'am, Ma'am Nuising Ribut Makatol, gayahin mo si Ma'am Dilmari Dorica, nag-overtime pa yan. At hindi ko man lang nalaman na na-stress to sa trabaho. Ma'am, thank you also for dropping by in my live streaming, Ma'am Dilmari Dorica. And the rest of you guys, I am giving away free WH, 1 WH, bawat premiere, natatamsakan T1, T2, and T3 guys. Baka naman, at kung may mga premiere kayo dyan guys, pwede nyong i-leave, ayan, pwede nyong iwanan, patamsakan natin guys ang inyong mga premiere dyan, ayan. At mamigay tayo ng WH. Opo, host, sayang overtime, di naman ako stress sa work, tumataba. Di ba? Sabi ko sa iyo eh. Ma'am Nuising, ito ang gayahin mo. Hindi na i-stress, tumataba siya sa cowork. Sana all tumataba sa cowork. Ingat-ingat dyan, ma'am, sa trabaho. Sir host, need your assistance these coming days. Mag-message na lang po if complete na ang delivery. Ayan. Wow, mukhang bumili si sir ng B8 sound card. Mukhang alam ko na eh. Mukhang B8 sound card ang binili ni sir. Sige lang po sir, sige lang po. Salamat host, bye. Ma'am, thank you for dropping by, ma'am ha. Ma'am Dilmari Dorica. Ayan. I hope to see you again some other time. Dan tusok P1. Ayan. +1 ma'am, +1. 10 wonderful people in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. And magandang gabi po sa inyong lahat. Time check tayo guys. It's 15 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening Philippine Standard Time. Thank you for keeping me in your background guys. And baka naman may mga premiere kayo dyan. At kung mga gusto nyo ng WH, ayan, namimigay tayo ng WH. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana lang ingatan mo siya. Guys, yung naghihingi pala ng ano ko, kung nandito man sa akin yung nanghingi ng aking Facebook account, so may concern daw. Ito ang aking Facebook account, guys. Anyway, so much for that. Uso ni Jeans Channel, thank you also for keeping me in your background. And, sino pa ba? Wala na akong gagawin, guys. Baka may mga tanong kayo. Dahil sa'yo nawala na ng saysay at Di ba naka-live stream pala si sir? Oo, naka-live stream pala si sir. Pabomba naman ako guys, pabomba ako kay Sir Joel's Finest. Baka naman. Dukhang Padjakero, tamsak sir, magandang gabi. Magandang gabi naman dyan sa iyo sir, Dukhang Padjakero. Kumusta naman tayo dyan sir? Lockdown pa rin ba? Dyan sa dorm? Magandang gabi naman dyan sa iyo sir, Dukhang Padjakero. Na-miss ko kayo, na-miss ko yung 8th floor. O, diba? Na-miss ko si Papo. Oo.
Mega love shoutout po dyan kay Sir Dukhang Padjakero. Welcome back sir sa aking live streaming. Ayos sampan ma. Mayo, yo, Shoshi. Dukhang Padjakero, mega love shoutout Yahoo. Ayan. Okay lang sir, lockdown pa din dito. 'Di ba ano, tawag dito, sinab-test lahat? Bakit sinab-test lahat? Lumaki kasi yung kaso biglang boom. Ingat-ingat kayo dyan, sir. Huwag naman sanang mangyaring yung buong tawag dito, buong dorm is magkaroon ng kaso. Kasi kapag ka nagkaroon dyan kahit isang positibo, naku, mahirap yan. Ivan Bisdak Adventures, mega love shoutout din po dyan kay Ivan Bisdak Adventures, nagbababa ng kanyang bahay. If you are not yet guys associated with Ivan Bisdak Adventures, all you have to do is to click on that link that he is dropping and to connect po kay Ivan Bisdak Adventures. Kumusta naman tayo dyan, Ivan Bisdak Adventures? Welcome back sa aking live streaming. Ma'am Jeans Channel, mega love shoutouts. Ang pagbatis ng galing pa kay Dukhang Padjakero. Ayan. Wala bang pasok kayo ngayon, sir? Kumusta naman yung pentang dyan sa baba, sir? Nakakasawa. Yung pentang. Wala talagang choice, no? Kailangan yung magpentang. Ang pambansang pagkain ng Taiwan. Pentang. Ivan Bisdak Adventures, Dukhang Padjakero, Yahoo. Claveriano Vlogger, Tamsak Host. Mega love shoutout din po dyan kay Claveriano Vlogger. Meron siyang 1,020 subscriber. Ka-graduate lang. Newly fresh graduate. Diba? Si Claveriano Vlogger. Mega love shoutout naman po dyan kay Claveriano Vlogger. Welcome back din po sa aking live streaming. Ito guys, si Claveriano Vlogger. Baka naman. Kaibiganin nyo na rin po yan guys. May pasok pa sir. Break time pa lang ngayon. Break time alas 6. 7:30. WH problema ko host sabi ni Claveriano Vlogger. Sir Claveriano Vlogger, namimigay ako ng WH. Free WH sa bawat magtatamsak sa mga premiere. T1, T2, T3. Ayan. T1, T2, T3. Sa bawat tamsak mo sa premiere, mamimigay ako ng 1 WH. Sayang naman, 3 WH yan. Tatlong premiere. Sabihan mo lang ako kung ilang premiere ang tinamsakan mo. Sir Lester Umbrog Vlog, nandun ako kay Sir Lester Umbrog Vlog, kaso nag-mobile legend ako. Pati kay Ma'am Claridel. Hindi ako nakapunta kay board kasi nga naglalaba ako ng tanghali. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lester Umbrog Vlog. Thank you for that sweet tamsak, Sir Lester Umbrog Vlog. Ay, budol! 6 subscriber. Hello naman dyan sa budol. Kailan ba tayo sir maglalaro ng ML? Mega love shout out to all of us. Ayan. Sabi ni Sir Lester Umbrog Vlog, ang ipinasok niya talaga 6 subscriber. Oo. Mamaya ML tayo. Sige. Epic porn na ako, 5 star. Ang ayaw bumaba. Kumusta naman tayo dyan, Sir Lester Umbrog Vlog? Nandun ako sa yung live stream kanina. Kaso naka-ML nga. Alam na this. Mamaya mag-ML naman tayo. Chinarge ko lang yung aking cellphone. Pre, nalagasan ako, paporke ulit ako. Sige na. Ilang ka na ba, Premi? Nalagasan. Okay lang, sir. Pagod. Bakit? Bakit napagod, sir? Ilan ba nalaga, sir? Ay, pre?
Eto guys, so, ay asa na ba yun si Sir Claveriano Vlogger? Baka naman sir, meron kang napakarami dyan na ninja na pandikit. Dikitan mo si Ma'am Jonah sa Lundaga, bigyan kita ng bawat dikit mo, another 5 WH. Oo nga, si Sir Claveriano. Alam mo, meron kang 10 ninja, bigyan kita ng 50 WH. Oo nga. Sige, makikipag-trade ako sa bawat didikit kay Pri. Makagraduate lang ng 4,000. Sana maglagas ng 1,000. Oo nga, pagka-graduate maglagas. Lester Ambro Vlog si Home. Okay, budol. Plus T2 and T3 dan tamsak host. Sabi ni Ma'am Jeans Channel, plus 2. Ayan. Noted po. Baka naman guys, meron kayong mga pandikit dyan. Mamimigay ako 5 WH. O, diba? Kay Pri. Oo, at nalagasan siya. Sana pagkatapos graduate, maglagas 1,000 ulit. Walang yato. Ano pa ba? Pag-graduatein mo ako o ipalagas mo. Claridel! Mega lang shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilang, ha? Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Claridel. Ma'am Claridel, nandun ako sa iyo kanina. Nandun ako sa inyong dalawa ni Sir Lester Ombrog Vlog. Kaso naka-ML nga. Oo nga. Ma'am Claridel Ilangan, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Claridel Ilangan. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Claridel. Welcome back sa aking live streaming. Sir Jeff San, here tamsak. Ay, ang nag-umani ng Santambak na award. Si Sir Jeff San na nandito sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Jeff San. Here, tamsak. Ayan. Thank you for that sweet tamsak, Sir Jefferson. Welcome back sa aking live streaming. Thank you sa load, diba? Ate Jonah, sana all 4K na. Baka naman guys, mamimigay ako ng 5 WH. Diba? Mabilis na lang yan, Ate Jonah, ang 10. Ayan. T1, T3, dancer. Sabi ni Sir Dukang Padjakero. Note po, Sir Dukang Padjakero. 3WH, ayan. Ilan kulang ni Ma'am Jonah? Ma'am Claridel, 10 na lang, ma'am. Sige na, Ma'am Claridel. Sige na. Si Ma'am Maylin mapili. Ay! Si Ma'am Maylin mapili pala nandito sa atin. Ma'am Maylin mapili. Asan ka ba, Ma'am Maylin mapili? Ang aking co-host kagabi. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Maylin mapili. 23. MM23 pala yan. Welcome back sa aking live streaming. Ma'am Maylin, sorry na Ma'am Maylin ha. Nakaligtaan kong i-shoutout si Ma'am Maylin. DS, ito pre, maluoy na. Oo. Ito guys, DS. Ito. Dikit na lahat. Dikit na daw lahat. Oo. Premiere ko po, sabi ni Sir Jefferson. Sige. Nawala yung ating nawala yung ating bago, si Lego Gamer. Kailan ba to? July 1, 7:45. Ngayon pala to, 7:45. T4, ayan. T4 guys, T4. Baka naman. T1 hanggang T4. Okay lang po, sir. Oy, Ma'am Maylin. Sorry na talaga, Ma'am Maylin. Ma'am, nakailan na ba ako? Naka 70 plus na playlist sa'yo. Kailangan pumapasok na yun eh. Bakit ang tagal? Claridel Ilaga, ma'am, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Maylin mapili. Nandito rin sa atin si Ma'am Adel. Tamsak po, ayan. Ma'am Adel, hello naman po dyan kay Ma'am Adel. O, yan, di ba? Ito, laging nang iiwan sa ere. O, si Ma'am Adel. Mega love shoutout naman po dyan sa mga nang iiwan sa ere. Ma'am Claridel, malapit kayo sa malapit kayo sa Taal. Hindi naman po, di ba? Ingat kayo dyan, guys. Alert level 3 ang
ang Taal Volcano. Nagalap shoutout po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ayan. Ang laging nang iiwan sa ere. O, diba? Sabi ko kagabi, alam mo, Uy, Ma'am Adel, ang pumapalit pati sa iyo, Iglesia ni Cristo. Diba? Streaming. Bakit baka ako ba Iglesia ni Cristo na nagla-live? Yun ang nagpi-play doon sa ano eh. Nasaan na makako si Ma'am Adel? Wala na naman. Mag-aalas 12:15 ng gabi. Ng madaling araw. Nahanap ko si Ma'am Adel. Asan na ba si Ma'am Adel? Wala na, iglesia na. Kaya yan guys, ang mapag-iwan. Nagmamadali kasi maglaro ng boom booking. Booking ka ngayon, Ma'am Adel. Naglalaro din pala. Nag-ML yan, Ma'am Adel, kaya palaging naiwan. Huwag mo akong binubik ng pre. Oo, pinag-end na nila ako. Pinag-end ka na. Sir, ilang premiere po? T1 hanggang T4. Ayan. Ang sariwang hangin ay wala na rin. Ilan na lang ba, ma'am? Sabi nila mag-end na daw. Yan ang pansin, dating ng kalikasan ay inyong tingin. Ay, Jepsan pala, hindi Jepsal. Isipin, ilay. Mali pala yung N. Hanggang T4 po, ma'am. Ayan. May kantahan sila kagabi, pre. Oo nga, kakantahan. Tapos, nagikinig ako. Yung isang headset ko, na kay Ma'am Adel. Tapos, yung isa, nasa ML. Ngayon, tinanggal ko muna yung kay Ma'am Adel kasi binuo ko yung ML. Ayan. Tagal ko na makatulog. Oo. Tapos, biglang nawala. Tapos may nagkakapatid na akong naririnig sa'yo. Kapatid! Diba? Yung pala yun ay Sir, 3 po natamsakan ko, sir. Thank you, Sir Urolon. 300 plus. Allah, bakit ganun? Ba't ang bagal, ma'am? Si Ma'am Simply Adventures, meron ding playlist sa'yo. Elma Tihada, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, si Ma'am Elma Tihada. Hello naman po dyan sa Ma'am Elma Tihada. O, diba? Ito yung si Ma'am Elma Tihada, guys, yung tawag dito. Nataranta kung ano ipipresent kagabi. Oo. Natataranta din pala yan si Ma'am Elma Tihada. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Elma Tihada. Ang natataranta. Welcome po sa aking live streaming na may premieres. Ayan, may premiere din pala siya. Sige. Kunin ko mo yung premiere. Ay? Exploring cable car. Diba? Magandang sakyan na cable car, ma'am. Yung crystal yung sahig. Meron ba niyan sa inyo, ma'am, na cable car? Yung crystal yung sahig. Maganda yun, guys, kasi parang mahuhulog ka. Kailan ba ito, ma'am? July 1, 8:15. T5, ayan. T1 hanggang T5, guys. Elma Tejada, Dan Tamsak, yung host, Dan T1 to T4, sabi ni Ma'am Claridel. Ma'am Claridel, noted po, ma'am.
4WH, si Ma'am Adel, 1WH, ma'am. Bigyan kita, ma'am, 1WH, ayan. Yahoo! Ma'am AG Wargues, tamsak lalabs, bingi po ako cooking, ura ka na yan. Sabi ni Ma'am AG, Ate John na Salundaga, game ta mamaya. Ayan, sabi ni Sir Lester Ambrog Vlog. Kanina sabi, nang kakampi ko ang bobo mo, sabi ko din kaya nga nag-practice da. Ako pre, pag naglalaro ako pre ng ML, yung mga panay chat, hindi ko yan pinapatulan kasi imbis na magbantay siya sa mga tore, hindi panay chat eh. Minsan sinisend lang ko yan ng chat commander. Alam mo yung si Simsimi? Kinakausap nyo ba si Simsimi? Minsan sinisend ko sa kanya yung link, sabi ko, dapat hindi ML ang nilaro mo, si Simsimi, para meron kang kausap. Oo nga. Kasi ayoko nang nagchat-chat na na naglalaro. Kasi instead na magpatay ka dyan ng minions, panay chat. Thanks po love, CE, ayan, sabi ni Ma'am Elma Tihada, Lester Ambrog Vlogs, okay, sabi ni Pri. Lugi kasi kayong malakas na kalaban natin, mataas na rank ng account ko. Ma'am Jonas Salundaga, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Elma Tihada, Lester Ambrog Vlog, mega shoutout, sabi ni Ma'am Adel. BG lang host, need pa mag-plancha, di ba? Ma'am Elma Tihada, meron ba sa inyong maganda yung sahig nun is yung kristal, yung salamin. Oo. Guys, time check tayo. It's 35 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. PJ. Ano pa? Anong oras ba kayo maglalaro? Idol, ano ba? Adel Sulit, ma'am. Mega love shoutout. Sabi ni Ma'am AG Wargues. Guys, patamsak naman ako. Sige na, T1 hanggang T5. Yung mga guys, nangangailangan ng WH. Lahat naman ng mga nandito, monetize channel. Tayo lang magtamsakan. Yung di na ako nag-cellphone sa live ko kasi pagkatapos daw yon? Pagkatapos ng LS ko nag-ML. Save ang battery sa CP para maka-ML. Oo nga. Guys, please do connect also to our super chatter, si Pri. Ayan, si Ma'am Jonah Salundaga. Kung di nyo pa kaibigan yan, ang ating super chatter. Si Pri. Tumaas. Tamsak, Sir Ora, kumusta na sir? Pasensya na po at ngayon lang ulit nakabalik sa LS mo. Ma'am, oo nga. O, diba? Namiss kita, Ma'am Yaya Joyce. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Yaya Joyce? Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming and welcome back sa iyong work, o, diba? Kasama mo na ngayon si Ma'am Jenny Kimba, Ma'am Yaya Joyce. Happy for you, Ma'am. Happy for you.
Senza libertà sempre pulsare in the final high. You lose direction. No, Tapos naman yung quarantine mo. no tears to damn you. When jealousy burns. Ma'am Jenny Kimba. Oy, nandito rin sa akin si Ma'am Jenny Kimba. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Jenny Kimba. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Masaya na kayo ma'am. Nagkasama na uli kayo ni Ma'am Yaya Joyce. Okay lang sir, dito na ulit sa Abu Dhabi. 5 days lang naman quarantine ko sir. Opo ma'am. Mega love shoutout sa lahat mga lalab. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Mabuti ka pa ma'am, nakapag-secure ka ba ng vaccine? Nakapagpa-vaccine ka ba ma'am? Yaya Joyce, Jenny Kimba, mega shoutout. Sabi ni Ma'am Adel Sulet. Cold heart, heart done by you. Something's like that up, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds. But it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice. No sacrifice. Uy, Ma'am AG. Opo, vaccinated na po ako bago umuwi ng Pinas. Mabuti ka pa. Ma'am AG, thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am AG. Ayan, nagpapakulay natin. Adhel Vlog, mega love shoutout sa mga nandito po. Sabi ni Adhel Vlog, good afternoon po host. Ayan, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Adhel Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming, Ma'am Adhel Vlog. Si Ma'am AG Vargas guys, baka hindi nyo pakadikitan yan. Ma'am AG, meron ka naman talagang kahit di mo naman sa'yo naman talaga yung code. Dan Tamsak po, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Adhel Vlog. ADB ang kanyang code, ADB. Ito guys, if you are not yet guys associated with Ma'am AG Vargas, napaka legit and organic na kaibigan niyan guys. Napaka laking palaisdaan at napakabait na streamer guys. As in, na-miss kita ma'am. Oo nga. Anong oras na ba mga live stream mo? Bakit hindi kita nakikita ma'am ng umaga nag-live stream? Malamang tulog ako. Malamang tulog. Oo. Pero gumigising talaga ako ng umaga. Just like Ma'am Ate Monlag, I do wake up early in the morning para mag-BG kay Ma'am kay Ma'am Ate Mon. Uragon, sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Yaya Joyce, Jenny Kimba yung host pa road to 3K. Ilan ka na ba ma'am? 2060. Hello? 3K daw. 12 noon na ako lalabs, nakakasabay ko si Bort. Kaya pala. Sige. Uy, free. Guys, padikit naman ako guys kay Pri. Si Ma'am Jonah sa lundag. Ayan. 10 na lang. Ilan na lang talaga Pri ang kulang? 10 ba talaga? Walo. Ako na nga magpag-graduate sa'yo, Pri. Oy.
Bigyan kita ng graduation song. Gusto mo? Saglit, buksan ko nga yung aking Firefox. Firefox. Sino ba gusto magpadikit? Wala akong ginagawa. Dikitan ko kayo. Wala akong ginagawa. Buksan ko lang guys yung aking Firefox. Mozilla. Ma'am Adel Vlog, thank you for that amazing super chat. Oo naman, graduation song. Sige na nga. Ma'am Adel Vlog, thank you for that amazing super chat. Ma'am Adel Vlog. Ay, asa na ba yun yung aking si Night Boot? Wala, ba't nawala si Night Boot? Ako, padikit po sir, road to 2K. Wow, sana all. Sige. Mamaya. Dikitan kita ma'am. Ilan ka na ba ma'am? Ay, nawala yung yung isa. Guys, please do connect our super chatter guys. See? Ma'am Adhel Vlog. Baka naman guys, padikit naman ako. Joke lang po sir, if meron, why not po ba? Ayan. Opo ma'am. Buksan ko lang yung wala akong ginagawa. Say hello to Anu Parpax. Oh. System team. Ayan, gusto ko dark. Save team. Oh. Wait lang guys, wait lang. Buksan ko lang yung aking mga Ninja Bells. Wow, happy graduation po eh. Bakit something went wrong sa aking live chat? Something went wrong daw. May unggoy. Na-miss ko yung song na yan. Yahoo! O nga po ma'am. Sino pa ba? Si Ma'am Adhel Vlog. Sige ma'am. Dapag. Sana all may pag sa kanila dito sa amin, puro alikabok lang sa labas. Diba? Board vlogger, lagas ka na naman box, ay siya, ako na bahala. Wait lang, Jonas Salundaga. Mega love shoutout naman po dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik din natin yan guys, na kaibigan si Board. Board, nandun ako sa kanina. Sa'yo, nandun ako kay Board, nag-ML, alam mo na. Tapos nag-washing ako ng aking labada. Mega love shoutout naman dyan kay Board na ayaw talaga ako i-shoutout. Oo nga. Is na very free si Board. Mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Welcome back sa aking live streaming Board. Nandidikit ako dito kay Dapag. Kay Free. And Buhay OFW. Ayan. Si Ma'am Adhel Vlog. Ilan na ba pre? Ayan. Ang ganda naman ng mga rabbit na to. Ay madami pa pala Ma'am Adhel. Ang ganda naman ng mga rabbit nyo dyan. Baka naman pwede makahingi po ako ng isang
pares, madami kami dito pang pagkain. Wala lang talagang rabbit. Ayan. Madami pa pala ma'am, 1.65, 300 plus pa. Mukhang hindi natin kakayanin ma'am. Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Sir Tono Bebs. Highly recommended monetized channel yan si Sir Tono Bebs. Kumusta naman tayo dyan? Papa Balls, Yummy Balls. Welcome din sa aking live streaming. Si Abu Dhabi YouTube nandito rin sa atin guys. Superman. Mega love shoutout naman po dyan kay kapatid. Abu Dhabi YouTube Superman. Napakalaking palaisdaan niyan guys. Si Abu Dhabi YouTube Superman. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Abu Dhabi YouTube Superman. Ayan. Ang ating kapatid na nandito sa atin. Welcome back din sa aking live streaming. Tono Bebs, Aruy Dong. Kumusta? Aming cool boy sa Taiwan ma'am. O diba? Nanalo ka Sir Tono Bebs kagabi. Okay, free. Ma'am Aileen Mapili. Nandito pa rin sa atin guys. Uy, ay hindi pala dito nakalagin yung aking Dito na lang sa Chrome. Saglit lang guys, buksan ko yung aking Chrome. Ma'am Abu Dhabi YouTube, hello po. Ayan, sabi ni Sir Tono Bebs. Tono Bebs sir, mega love shout out ang pagbatis ng galing pa kay Ma'am Aileen Mapili. Nanalo ka Sir Tono Bebs kagabi. Kaso wala ka, lockdown pa din sir. Ingat kayo dyan sir. Ingat pa rin. 13 wonderful people in the house. Maraming salamat sa inyo. Si Sir Lester Ombrog Vlog, nandito pa rin sa atin. Oy, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Yaya Joyce. Wala, na-miss ko to, si Ma'am Yaya Joyce. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Adhel Vlog at saka si Ma'am Yaya Joyce. Salamat sir. Ma'am Jonas Salundaga, hello, napanalunan ko sir. Isang house and lot. Tamsak ulit. Thank you for that si Tamsak sir. Lester Ombrog Vlog. Wala namin. Pre, sign in ko lang lahat pre. Alam, may bahay na ako ay oo naman talaga. Ay asa na ba yan si Uragon. Ang didikit ako guys kay Pri. Ito, ilalabas ko na yung aking mga Guys, wag niyong kakalimutan guys ang ating mga super chatter. Ayan ang aking mga yan ang aking minions. Ilan na ba, Pri? Dana po, Ma'am Aileen. Ayan. Ganda naman ang pag-nude dyan, Pri. Sana all magpag dito sa amin magpaypay lang kasi sobrang init sa labas.
Oy. Ay, nakadikit na pala to. Sorry na agad. Hello, Sir Lester Ambrog Vlog. Sabi ni Sir Tono Bebs. Ilan na ba, pre? Ilan ba ang kulang, pre? Five free. Sige, sige, sige. Nilalagin ko lang yung aking mga mga account. Uy, bakit ni Nightbot si Aura Minions? Time out. Gustong i-time out. Ako mas gusto ko magbiyaheng maulan, pre. Pag bumabiyahe maulan kasi medyo malamig ang panahon. Unlike mainit. Baka naman guys, makagraduate lang si Pri. Sangwat TV, mega love shout out to you, Sangwat TV. Our foreign friend who is in our live streaming all the way from Korea. Mega love shout out to you, Sangwat TV. Welcome back also in my live streaming. I do hope that you are all enjoying guys while you are in my stream. And if you are not yet guys connected with our foreign friend who is in our live streaming, the name is Sangwat TV. I just don't know how to pronounce Korean characters guys. But then, ayan. Fortunately, merong English term. Ayan, si Sangwat TV. Mega love shout out to you, Sangwat TV. Welcome, welcome also in my live streaming. Sino pa ba? Thank you so much, host. Sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Always welcome po, Ma'am. Always welcome. And thank you also, Ma'am. Nandidikit pa ako. Ilan na, pre? Ma'am Aileen, Ma'am Yaya Joyce, mega love shout out, Ma'am. Hello, Sir Sangwat TV. Sabi ni Sir Tono Bebs. Pre, ilan na pre? Hello, Ma'am Adhel Vlog. Rick, pa-turn on daw tap. Ang ilaw. Oh, pero bakit? May cable na daw. Hindi rin, kailangan mong i-insert yung ano. Saglit lang, guys.
Oo, di ba? Naayos lang namin guys kasi meron na daw kaming cable. Ang tagal nang wala ng cable. Ayan. Thank you so much, host. Ayan. Pre, ilan na lang ba, pre? Oh. Kain muna kami, pre, ha? Ilan na ba, pre? Ilan na? 4,000 na ba? Guys, T1 hanggang T5, baka naman. T1 hanggang T5 guys, baka naman habang nagdidikit pa ako dito kay Pre 3.99,000. Agustin Manuevo, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Agustin Manuevo. Thank you for that sweet tamsak, Sir Agustin Manuevo. Welcome din sa aking live streaming. Sir, tawag dito, nakahilera ka sir sa listahan ng aming kasi nag-final kami kaninang mag-aalauna. A finalization of our list. Ayan. Inilagay ka namin doon. Pero kailangan mo sir magantay kasi hindi lang naman talaga iisa lang ang paantay na lang sir. Kasi hindi ako nakakapag-decide kasi hindi naman talaga galing sa akin yung pera. It is all came from mga sponsor. So naka-line up sir yung pangalan mo doon sa listahan ng yung aming charity, tawag dito. Charity, basta yun. Oo. Sinubukan nailagay namin yung pangalan mo. Antayin mo na lang sir ha, pero hindi ako mangangako sir kung na ASAP kasi nga tawag dito. May mga certain people talagang binibigyan, mga naka-line up. Paantay na lang, sir. Opo, Sir Host. Salamat po. Ma'am Yaya Joyce, thank you for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Nilista sir kasi tapos pinanood namin yung video niyo lahat. Direct. Naipasok. Dito lang ako, host. BG lang nagluluto pa ng dinner. Ayan. Sige po, ma'am. Nandidikit ako, guys.
Tanggalin mo na kasi. Ma'am Simpulay, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Welcome back din sa aking live streaming, Toto. Welcome sa aking live streaming, Toto. Pri, 4K na ulit. Salamat, Pri. Wow, sana all. Porky na ba, Pre? Porky? Wow, Porky na ulit. Sana all, Porky. O, diba? Dagdagan ko pa, Pre. May isa pa ako. Isa pa. Dagdag ko pa. Sir Gembius, mega love shoutout din po dyan kay Sir Gembius. Nagbabalik din natin na, kaibigan. Mega shoutout naman po dyan kay Sir Gembius. Welcome back, sir, sa aking live streaming. Si Sir Lian De Jesus, congrats sa gagraduate, sabi ni Sir Lian De Jesus. Hello naman dyan kay Sir Lian De Jesus. Oy, hello naman dyan sa mga popogi, sa mga gugwapong lalaki sa balat ng Tinalupan. Meron, Trek. O, diba? Nagano kami, guys, nag-aayos kami ng TV kasi wala kaming cable. Sabi meron na daw. Ang ganyang tugtugin ay naalala ng ako ay magtapos sa elementarya, sa high school at kolehiyo. Ang pinaka-importante ay sa pagtatapos ko sa... Thank you naman po dyan, sir. Sir Mateo Apostol. Ayan. Sir Lian, Beshelicious. Uy, long time no si. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Lian De Jesus Uranus. Sweet thumbs up po para sa aking nag-iisang palangga, Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Amacolda H&L. O, diba? Hello naman dyan kay Anaconda. Good evening po sa lahat. Sabi ni Ma'am Anaconda.
Anaconda na lang. Ang ganda, anaconda. Uy, pre, congratulations naman dyan sa iyo, pre. Isa ka ng ganap na purki. Ati Amacolda Yahoo. Bunso ko. Guys, please do connect our super chatter, guys. Si Ma'am Yaya Joy, si Pri, at saka si Ma'am Adhel Vlog. Baka naman, si Ma'am AG. Naku, Tono Bebs. Mega love shout out sabi ni Ma'am Amacolda A Channel. Gusto ko anaconda. Salamat Pri, agoy-agoy. Sana maglagas 1,000. Nga. Lord, maglagas man sana siya 1,000. Sir Jem, may shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jem. Yo sampan ma, Shoshi. Shoshi. Pa-burger na, Ma'am Jonah. Oo nga, magpa-burger ka na dyan, Pri. Ano ba ito? Yahoo! Congratulations, bunso ko. Oo nga, congratulations naman dyan kay Pri. Isa ka nang ganap na graduate, 4K. Congrats po Tita Jonah sa Lundaga. Sabi ni Ma'am Simple Ay, Leonardo. 14 wonderful people in the house. Magandang gabi sa inyong lahat. Time check tayo. It's 10 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa dyan guys kumakain na, kumain na rin po muna kayo. It's already 7 o'clock. Time to take your dinner na. Ayan. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. And congratulations naman dyan kay Prisa ng ganap na 4K. Sana all 4K. Ikaw nga, 40,000 na. O, diba? Sana all may 40,000. Ilan na ba, sir, ngayon? Congratulations. O, diba? Congratulations daw. Congrats po sa nag-graduate. Sana all. Oo nga, si Pri. $43K lang. O, diba? Sana all may 43K. Ako nga, 5.4. Hindi na nadagdagan. Pasilip-silip pa yan. Sabi ni Ma'am Adhel. Sige lang po, Ma'am Adhel. Love that song. Oh, sige ma'am, ulitin ko para sa iyo, ma'am. Wala din, Emma. Ito yung remote. Oh my God, 43K. Oo nga. Oo nga, yan si Sir Jem Views. But eventually, unfortunately, ayaw ni Sir Jem Views na i-monetize pa. I-monetize mo na, sir! Sayang naman. Baka pwede, sir, magawa ng paraan. Oo nga, pwede mong i-edit yung mga music. Huwag mo lang i-delete yung video, sir. Ay, thank you po aking nag-iisang palangga, sir. Uragan, sabi ni Ma'am Amacolda A Channel.
Ayaw ko pa host, saka na lang inaayos ko pa yung channel ko. Sir, kailan mo iaanuhin? Sayang naman. Dapat umi-income na yan. Oo nga, sayang naman ng sayang ng araw, sayang ng oras. Yung sana'y nag-i-income ka na. When I've got the future on my mind, know that you may be the only one. So na babe, sabi ni Sir Jem Views. Meet me halfway across the sky. Guys, simula July 23, 2021, meron kayong option na, yung option out before that date, yung lahat ng mga in-unlist nyo guys, lahat ng mga unlisted video, before January 1, 2017, ngayong July 23, gagawin nilang lahat ng mga unlisted video is gagawin na private ni YouTube. Kaya kung ako sa inyo guys, bago pa man i-private ni YouTube, kayo na mag-private yung mga nyo yung mga in-unlist ninyong mga video. Ngayong July 23, ayan, ngayong July 23, okay, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. Okay, Ma'am Simpulay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo or si Amakola Channel. Nagpapakulay din. Pwede ba, Lods, burahin na lang ang unlisted? Hindi po, sir. Wag mo nang burahin, sir. Sayang naman. Oo. Sayang naman kasi guys kung i-delete nyo. Ma'am, alin ba ipapadikitan ko, ma'am? Etong Amakulda, ma'am, i-monetize mo ba to? I-monetize mo ba to? Are you planning to monetize your Amakulda channel? Ito ba ilalagyan ko, ma'am, ng Ilapag ko lang guys yung ating super chatter. Ito guys, ang ating super chatter, baka naman SCA8C. Ayan. Baka naman guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Jo Margel, nandito rin sa atin. Ma, mega love shoutout naman dyan sa iyo, ma.
welcome din sa aking live streaming, ma. And let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest nandito sa atin, si Ma'am Alea Course. Tamsakdan po host. Ayun, sabi ni Alea Course, nabibigyan ko ng kanyang moderator function so that she can now start making friends also in my live streaming. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Alea Course. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am, binigyan kita ng iyong moderator function. Ayun, pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Bihira na boss, makatambay, busy lagi. Oo nga, ma'am. DJ Jansky, mega love shoutout din po dyan kay DJ Jansky. Nagbabalik rin natin na kaibigan. Hello naman dyan sa iyo, sir, DJ Jansky. Welcome din sa aking live streaming. Nakasahod na rin ako host ng 100,000 kaya okay lang kahit pahinga muna ako. Charot lang po. Sana all, naka-100,000 na. May inaasikaso ko yung channel mo. Medyo komplikado kasi. Minsan naglalag out siya. Hindi ko alam kung bakit. Ano bang problema ng account ni Mar? Ayan. Ni Joe Margel. Good evening sa lahat ng nandito, sabi ni Joe Margel. Huwag ka mag-alala, mabilis lang naman yan. Win-Win Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Win-Win Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Kaibiganin nyo to guys, si Win-Win Vlog at saka si Joe Margel na nandito sa atin. Napaka-legit and organic. Aking mga kababayan guys, aking mga kapuro kabarangay, ayan, si Win-Win Vlog at saka si Joe Margel. Hindi na nga nakapangisda, boss. Okay lang yun, ma. Okay lang yan. May trabaho ka ba pag linggo, ma? Or day off mo linggo? Di ko din, boss, alam. Oy, ma'am, tama na yun, oy. Kakailanganin mo yan, ma'am. Promise. Win-Win Vlog, kumusta naman tayo dyan, Win? Asan ka ba ngayon? Nasa Laguna ka pa rin ba ngayon? All the way from Laguna yan, guys. Si Win-Win Vlog. DJ Jansky, hello naman dyan sa'yo. Thank you also for keeping me in your background, DJ Jansky. We have no Las Piñas, Cavite. Ang gaganda ng song. Ayaw nga pala, NCR. NCR nga pala, Las Piñas. Master J on Q, mega love shoutout host. Kumusta naman tayo dyan, Sir Master J on Q? Uy, meron kang ano ngayon pala, ano? Ayaw nga pala, nakalimutan ko, Sir Master J on Q. O nga pala, meron palang premiere to guys, si Master J on Q. Ilagay ko lang guys, kay T6, ayan. Anong oras ba yun, Sir Master J on Q? Oo nga pala, patamsakan natin. Nakita ko na yun eh. Naglagas ka ba? Nalagas ba yan? Sir, Master J on Q, naglagas ba? Diba 300 na to?
July 2, 8 p.m. Ay, bukas pa pala, bukas. Ito guys, patamsak din pa ako, T8. Ay, T6 pala, T6. Nag-PM ako sa iyo, na-send ko WH sa Facebook. Been busy the whole week. Oo nga, sir. Na-send mo na Sige, tingnan ko nga. Oo. Hindi to, sir. Hindi to. Ah, 103. Pwede na to, sir. Pero hindi to channel analytics to Pero okay lang naman yun, sir. Nakukuha din yan. Updated dyan na na time hours mo, watch time. Pero ang totoo, di ba nandiyan ka, sir? Asa na ba yan? Watch time hours. Nandito ka sa manage videos. Ay, tama ba? Saglit lang. I-check ko muna. Eto guys, kung di nyo pa nakikita guys, ang kapugi ang tinataglay niya ni Sir Master John. Yung mga pupoging lalaki yan sa balat ng tinalupa na ba? Oo nga. Tingnan nyo guys, nang makita nyo ang kapugi ang tinataglay ng isang mamang yan. Oo nga. Sir, nandito ka sir sa di ba clinic mo yung managed videos. Dito sa left side, meron na, ano ba ang gamit mo sir? Yung tawag dito, ano bang gamit mo sir nung inano mo yan? Laptop ba? Meron dito sir na yung tatlong line. And then, puntahan mo ngayon yung monetization. Makikita mo yan doon. Di ba dashboard yun Dashboard. Tapos may content, analytics, comment, subtitle, copyright, monetization. I-click mo yung monetization na yan. Makikita mo yun dyan, yung grow with YouTube. Makikita mo yun. May dalawang, yung parang gauge. Yung isa, yung subscriber, and then yung isa is yung public watch hour. Yun po yun, sir. Doon mo titingnan, doon mo ibibase. Mega love shoutout ako, Bicolanong siklista nandito rin sa atin. Magandang gabi naman dyan kay Padi Bicolanong siklista nandito sa atin. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Pading Bicolanong siklista, welcome back din sa aking live streaming all the way from Taiwan pa yan. Pasilip-silip lang ako habang nakamonitor sa LS mo. Thank you naman dyan kay Win-Win Vlog. Wala naman sa awa ng Diyos, di ba? Kuya B, Bicolanong siklista Yahoo, sabi ni Pri, si Ma'am Maria na channel T4. T1 hanggang T6 guys, baka naman, nag-PC ako now. Opo sir, naka-PC ka pala. Grow with Whitey na po, may i-click ako host. Wala kang i-click dyan. Makikita mo sa baba sir, makikita mo dyan sa baba, merong parang gauge yung gumaganon. Makikita mo dyan may watch hour at saka may subscriber at saka watch hour. Ayan. Ano kaya Crab Boss kung bakit di na ako makapag-upload ng video sa FB page ko? Kahit sa Messenger di na ako makapag-send ng kahit picture. I-ano mo, tawag dito, i-sign out, login mo ulit. Patusok po, premiere ko po mamaya. Salamat. Ayan, sabi ni Bicolanong siklista, sige. Ilagay natin kay Ana. Sino ba to? Padi TikTokers addict? Mamaya, salamat. Hindi naman to pati sa'yo. At saka hindi naman premiere. Akala ko premiere padi. Iba naman TikTokers addict. Na send na host. Ayan. Sige. Yan, ito nga sir, dito ka mag-base. Diba? 103 public watch hour. Dito ka sir mag-base.
Kasi dito, yung unang sinend mo is 1.3.8, di ba? 103.8. May 0.8 siya eh. Pero ang totoong public watch hour, dito ka grow with YouTube. Ayan. Ito po yun, sir. Ito nga. Good evening, Ate Jonah. Dan po, Sir Uragon, T3, 456, 4WH, Ma'am Mariana Channel. Mariana Channel. 4WH. Ayan. Sala na paste. TikTokers ikaw may mga TikTokers kapag nalalaman. Dorm tour. Wala nang ibang mga comment. Wala nang ibang may content pa July 1, 8 p.m. Tinur mo na ngayon yung dorm. Ilagay ko muna guys kaya si Bicolanong siklista. Kailan ba ito pa My last day in AO company door tour. Bakit pa Anong gagawin mo? Ando. Lalagyan. Kailan ba ito pa July 1, 8:15. T7 guys, T7. Baka naman T1 hanggang T7. Lipat pa din ng ibang company. Lilipat ka na pala. Para doon kila kila Roque, employee. Pag naabot ko na ang quota ni Whitey Host, ano mangyayari? Pag naabot mo na yun, sir, meron na maglalagay ng isang button dyan. Di ba? Nandun tayo sa Di ba? Nandito tayo. Hindi ko kasi ma-edit dito sa aking Kailangan ko ng cellphone. Sa baba nito sa makikita mo yung will send you an email when you are eligible to apply. Yan sir, mapapalitan niya ng isang button na apply now. Kapag ka na-reach mo yan, kapag ka naka 1,000 subscriber ka at saka yung 4,000 required na public watch hour, mapapalitan yung may check na yan na will send you an email when you are eligible to apply. Magiging apply now. Yun po ang mangyayari, sir. At siya na pa din na 8:15 when niya nabanggi. Ayan, T8. Fingers crossed. T7 guys, T7. Baka naman. Dan na po sa T7, sabi naman Marie. +1 ma'am. Sige. Kaya yan, sir. Tawag dito. Sir Master J on Q. Palambing dikit tamsak iwan bakas babalik ako. Ayan, sabi ni Sir Master J on Q. Oo nga guys, dikitan nyo to guys. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugiang tinataglay nito, abay maglalaway kayo dyan sa kapugiang tinataglay ng isang mamang yan. Oo nga, naglalaglagan dyan yung mga mga brat panty dyan, ng mga kadalagahan, pati mga brief naglalaglagan dyan. Minsan ang ibinugaw yan. Ni Harlem umuwi alas 4, Luray. Diba? Magalit sa akin yung isang mamang to. Naluray. Oo nga. Kaibiganin nyo na rin yan guys. Ito pa guys, si Joe Margel, baka naman.
Dana po sa iyo, Master Gion Q, sabi ni Bicolanong siklista. Kasama ba si Roque Empleo? Padi. Kain po tayo mga boss, sabi ni Joe Margel. Makipagkaibigan kayo guys, makipagkaibigan kayo. Lapag ka bahay, sabi ni Diamond Padi, solo lang. Bicolanong siklit BS. Di ba meron kang code sa akin Padi? Bicolanong siklista. More than a dream, I try to touch a girl that was long ago. BS. Ito ang bahay guys ni Bicolanong siklista. Kung di nyo pa kaibigan yan. Ayan. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms. Mag-TikTok ka na lang din doon, Kuya Bay. Kuya B. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams. Push lang sir, push lang sir, Master John Q, ayan. Tulungan din kita, huwag kang mag-alala sir. Nang iyong WH, kapag alala. Mag-TikTok ka na lang din. Ma'am Yaya Joyce, thank you for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Welcome sir, welcome. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, even Uy, pre, nandito ko pa ba, pre, sa akin? Kasi hindi ko na-activate yung aking online banking. Ano ba yan? Ang daming problema ng bangko sa Pilipinas, oy. Oo. Sobra, as in. Baka tirahin tayo doon, white-in na lang. Makitirahin tayo doon. T1 hanggang T7 guys, baka naman, patamsak naman ako guys. Sige kayo, magpapatamsak din kayo ng premiere nyo, di ko rin yung patamsakan. Hindi ko na-activate yung aking online banking. Ayoko na ng GCash. Gusto ko yung online banking na lang. Yung activated yung aking Visa card. Nagpagawa ko ng Visa card dito sa Pilipinas but then hindi activated. Pumunta ako ng bangko, sabi activated. Tapos nung chinek ko, hindi naman pala activated. Ano ba talaga? Ayoko kasi ng GCash. Kasi hindi ko na papalagyan yung aking GCash kasi hindi nga ako marunong. Punta ka Sir Uragon ATM po, activate mo po doon. Inactivate ko na ma'am, hindi pa rin gumagana. Oy padi, bang nangyari padi? Meron ka namang code sa akin, punta ka ng ATM machine, may i-enter ka pa doon. Oy pre, ginawa ko na yon. Ginawa ko na yan, tapos hindi pa rin siya activated. Uy, Padi, thank you naman dyan, Padi. Padi. Kakarinyo ko lang, Padi. Thank you naman dyan kay Padi, uy. Padi. Baka mo iba ang email na naibigay mo po sa online banking. Wala naman po akong ibang email address na binibigay. Lahat naman i-synchronize sa aking email talaga. Lahat ng aking
Lahat ng aking ninja, ang aking recovery email is yung aking totoong email address. Lahat ng aking, kaya puro mga verified account ang aking mga ninja. Kasi yun ang aking recovery email is ang aking email address. Pati online banking ko is ang email address ko iisa. Pati sa mga government transaction ko is iisa lang ang aking email address. So, how come? Anong bank mo po, sir? BDO. At i-enter mo yun. Hihingi pa yan ng OTP. Ay? Anong OTP? Ay? Hindi ko alam yun ah. Oo. BDO ako, ma'am. Time check tayo guys. It's 39 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. 9 minutes na lang ako guys. Mag 2 hours na ako. Pre, magsimula ka na pre. Maya guys ng konti, lipat ko kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. 9 minutes more na lang guys. Tinatawag ako ni ata. Mag-dinner na ata kami. Tapos sundan mo lang yon. Sige pre. Puntahan ko ulit yung bangkong yon. Kasi yung aking mga membership is nagsisipag-alisa na sa GCash. Ayokong i-activate yung GCash ko kasi ganun din, kapag ginamit yung aking GCash, nawawala ng pondo. Minsan nawawala ng pondo. Gaya ngayon, nawala ng pondo kasi nga may GCash akong sangkatutak na GCash. Ayan. Naubos yung pondo, may nawawalang membership. may nag-message sa akin na membership daw, natanggal na, nag-post. Video, same po sa akin, okay naman basta po ipapasok mo yung ATM mo, then may ikiklik ka doon sir or sa machine po, ayan. Sige. Kapag pumunta ako, pritawag ako sa iyo. OTP, yes mo para mag-proceed ka at ibigay nila sa iyo ang OTP mo, ayan. Sige pre. Kasi gusto ko autodidact na lang sa ATM ko, hindi sa ano. Pre, magsimula ka na, pre. 8 more minutes more, guys. Ako, ayan. Baka naman. Ma'am Simpulay, totoo. Thank you ma'am for keeping me in your background. Also with attack na Ate Juna sa Lundaga, pag nag-login ka na, mag-text sila sa iyo tapos i-yes mo to proceed. Mag-text sila sa iyo tapos i-yes mo to proceed. Ayan, sige pre. Bihasato si pre. Pagdating sa ano. Sige pre, kapag pumunta ako ng bangko pre, tawagan kita pre. Tapos isend mo sa akin yung address ninyo ha, ni Ma'am Aileen TV. Bicolanong siklista tara. Oh, wow, sana all. Maya pa di, isama mo ako, pabuhat naman ako. Sige na. Ito, isali nyo yan si Joe Margel guys. Mythic na yan eh. Oo nga. Isali nyo yan guys, si Joe Margel, ang ano niyan, ang galing niyan, magtangke. Kung naghahanap kayo ng tank, ayan, yan si ang galing niyan. Dito, Bicolanong siklista, hello po, sabi naman Simpulay, na-send ko na kanina, pre. Sige. Sige. And I thank you. May SIM code ba? At may SIM code pa. Huwag ka na mag-LS. Loading ka pa di. Diyos ko, kakatakot na kalaban natin yan, pre. Pag mythic na kasama. Oo nga. Kaibiganin nyo yan. I-add nyo yan si Master Gamer. Ata yan. Bakit ka naman matatakot sa mythic? Kung nakakita ka naman ng mythic na syusyunga-syunga, sabi ni Bebe.
Uy, pre, magsimula ka na. 5 more minutes, guys. Ako. 5 more minutes. Ayan. Ilipat ko kayo, guys, kay ano. Kay Pri, kay Ma'am Joanna Salundaga. Maya-maya magla-live stream na siya. Tapos si Nana, di ba? May epic ako, may epic daw na account yan, guys. So nga si Joe Margel. I-add nyo yan, guys. I-add nyo. Ako epic 4 pa lang. Magaling yang mag-tank, yung mga nangangailangan. Alam nyo ba nung naglaro ako kahapon ng umaga, galit na galit sa akin yung isang player. Kasi nga gusto niya mag-MM. Eh ako naman umagang-umaga is niloko ko, ako yung nag-MM. Tapos syempre kapag ka marksman ka, 'di ba? Kapag ka marksman ka, kapag ka may kalaban kayong assassin, talagang ihahant ng assassin yung marksman. Kaya nga, yun ang tinatawag na kailangan ang marksman din daw dapat pinuprotektahan ninyo yan. Kasi kapag kayan tumaba, mas masakit yan. Ngayon, ayaw naman nilang tulungan ako na marksman. Galit na galit sila sa akin kasi tawag dito. Hindi ako nakakapag-build up ng mga ng items. Kasi nagpa-farm talaga ako pero nahahunting ako ng assassin. Kaya ang nangyari, natalo pala kami. Ako ang sinisisi ng yung gustong mag-marksman, nag-saber siya, wala siyang napatay. Diba? Start na loads, T4, thank you, ayan. T4 guys, pabomba naman ako guys, T4, baka naman. Pabomba muna ako guys, bombahin muna natin guys. Wala ako tank sa bago ko na account boss, ayan. Oh, di ba ginagamit mo sino ba yung humahampas bish, mga ganun. Eto guys, pabomba naman ako guys, pabomba. Baka naman. Yung nakapin sa taas guys, yung nakapin. Nag-start na ng premiere. Pabomba naman ako guys, pabomba. Sige na. Ayan. Mga pangkor ang mga hero ko na bago sa account ko. Oh, sige. Kahit ano ka, anything. Pabomba naman ako guys, pabomba. Pre, magsimula ka ng pre. Ayun, nagsimula na pala si Priya. Eto guys, pwede kayong lumipat dito guys pagkatapos ni ay, mali pala. Eto pala LS. Ma'am Hyder Musa, mega love shout out to you, Hyder Musa. Welcome back in my live streaming. How are you, dear host? I'm okay. How about you, Ma'am Hyder Musa? Mega love shout out to you and thank you also for joining my live streaming, Ma'am Hyder Musa. If you are not yet guys connected with Ma'am Hyder Musa, you can simply click on that link that she is dropping and do connect to our guest na nandito sa atin na si Ma'am Hyder Musa. Mega shout out to you, Ma'am Hyder Musa. Thank you for joining my live streaming. Guys, nandito kami guys sa T4. Baka naman.
And pwede kayo guys lumipat dito. Guys, lipat kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka-live streaming na po siya guys. Ayan. I'm about to end na rin. Ayan. Lipat kayo dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ako po ang inyong lingkod guys, Urago. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Sa aking mga super chatter, maraming salamat po kay Ma'am Yaya Joyce, kay Ma'am Adhel Vlog, kay Pri, kay Ma'am Jonas Salundaga, at kay Ma'am Amacolda 8 Channel. Maraming salamat po sa aking mga super chatter. Sa mga sa mga VIP members natin guys, maraming salamat sa inyo. Nag-iwan po ako sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at kita-kita po tayo ulit bukas. Same time. I love you all guys. Bye guys.